Magandang araw o magandang gabi sa inyong lahat. Ako ay si Teacher Gian at nandito ako upang tulungan kayo sa pag-review para sa college entrance exam. Kung kayo ay magsisimula pa lang mag-review, saktong-sakto kasi ang magiging mga lessons natin ay patungkol sa mga introductions, pinaka-basic na tanong at mga pinakakailangan na essential lessons pagdating sa college entrance exam. Kung kayo naman ay nag-review na dati pa, congratulations at sigurado ako na may matututunan pa rin kayo sa review na ito. So, ang pag-aaralan natin ngayon ay patungkol sa general science. Ang mga college entrance exam, palaging may mga science questions at hindi lang sila puro formula and problem solving. Minsan, kailangan mo ding intindihin yung mga binabasa mo at alalahanin yung mga pinag-aralan nyo simula grade 7 hanggang kayo ay mag-grade 12. Okay, mostly, ito ay physics and chemistry. Okay, so simulan na natin. For work to be done, what are the factors that must be present? Sa tanong na ito, senior high school students, hinihingi lang ng question ang factors ng work. Okay. So, ito po ay isang physics lesson. Okay, ito po ay isang physics lesson na patungkol sa formula ng work. Okay? Isa lang po ang ibig sabihin niyan. Okay? Hinihingi ang mga kailangan para sa formula. Okay? Hinihingi po ng question na yan ang mga kailangan mo para sa formula ng work. Okay. So, kung babalikan natin ang formula ng work, ito po ay nangangailangan ng una, makikita nyo po sa picture, na ikaw ay nag-exert ng force. Pangalawa, kapag nag-exert ka ng force, sigurado ay may kapupuntahan ang object na nilagyan mo ng force. Ibig sabihin nun, kailangan mo din ng distance. Okay? So, sa napakasimpleng representation ng work, madali lang po siyang sagutan. So, ang tamang sagot po dito, senior high, ay force times distance. Okay? So, ang idea po nito ay pag nakakita kayo ulit ng question na what factors must be present, nanghihingi siya ng formula para sa isang bagay. Okay. So, ibig sabihin ay work equals force times distance. So, para naman sa number 2. Salt water has a density greater than that of pure water. What does this mean? Ito po ay isang question na patungkol sa comparison ng dalawang density ng salt water and pure water. Senior high school students, pagdating po sa question na ito, una muna nating alamin, ano po ba ang ibig sabihin ng salita density? So, sa picture na to, actually, ang ibig sabihin ng density, okay, ay amount of substance over volume. Okay? Kung tatagalogin ko, gaano kadami yung laman ng substance kumpara mo sa lalagyan na ito. Ito po ay isang example ng mga solid na kung saan firmly placed sila sa isang container at mataas ang dami ng substance nila kumpara sa volume nila. Ito ay example ng liquid. Kung mapapansin nyo po, gumagalaw-galaw sila, which explains na ang mga molecules ng isang fluid or liquid ay continuously moving. Ito naman po ay sa gas, which is continuously moving din. So, kung tatanungin po tayo about formula ng density, ang formula po niya ay mass over volume. So, balikan po natin yung question. Salt water has a density greater than that of pure water. Yung mass daw over volume ng salt water ay
mas mataas, mas madami yung mass over volume ng salt water kesa sa pure water. Hindi na po natin kailangang alamin kung ano yung densities nila. Anyway, sasabihin ko pa rin. Ang pure water kasi ay 1.0 gram per milliliter. Okay? In fact, ang pure water po ay basihan. Nakinukumpara siya sa lahat ng mga substances. Kung mas pabigat ba sa pure water or mas magaan, dun po makukuha yung density niya. Paano naman po yung salt water? Salt water naman po ay actually 1.03 grams per milliliter. So, yan po ang density ng salt water. Pag nakakita po kayo ng ganitong question, tayong i-analyze. Alin dito yung totoo na magpa-follow sa fact na ito? Okay? So, kahit tanggalin na po natin yung mga exact densities nila, dito na lang po sa ating analyzation. The salt water has a density greater than that of pure water. Papansin nyo po na iisa lang dyan ang tatama. So, ano po yan? Salt water is heavier than water. Salt water is heavier than water. Magkakaroon po dapat ng condition dyan. Okay? Given they are of the same volume. Okay? Kailangan po given that they are of the same volume. Okay? So, yun po ang tamang sagot sa number 2. Next question naman po. Ito po ay patungkol sa potential and kinetic energy, as well as the mechanical energy of an object. So, meron po diyang isang bola na napunta sa points A, B, C, and D. Dito naman tayo sa number 3 to 4, kung saan ito ay may kinalaman sa kinetic energy and potential energy ng isang bagay. Okay. Ito po yung formula ng kinetic energy and potential energy. Pinost ko lang siya for reference, pero actually, ang mas kailangan nating alamin ay pagdating sa mechanical energy ng isang bagay, meron siyang dalawang parte. Okay? Meron siyang dalawang parte. So, una, okay, in no particular order, ito ay potential energy. Pangalawa ay kinetic energy. Tandaan na ang potential at kinetic energy, meron silang relationship. Kinetic energy is inversely proportional to potential energy. Okay? Yan po ang relationship nila. Anong ibig sabihin nito? Senior high school students, pag kayo po ay nakita ng ganitong formula, ang ibig sabihin yan ay as A increases, B decreases. Okay? Ganyan po ang relationship nila. So, as A increases, B decreases. So, pwede siyang baliktad. As B increases, A decreases. Parehas lang po. So, knowing na ganito ang relationship nila, tingnan naman natin yung mga factors pagdating sa kinetic energy and potential energy. Ang potential energy po ay may formula na mass, okay, times gravitational acceleration times height. So, ano yung critical factor dyan? Ang pinaka-critical factor dyan, katulad sa inyong mga teenagers, ay height. So, ibig sabihin, kapag nasa picture na to, pinakamataas yung isang object, meron siyang napakataas na potential energy. And dahil sa relationship nga ng kinetic sa potential energy, napakababa naman ng kanyang kinetic energy.
So, balik tayo sa number 3. At which point will the kinetic energy of the ball be the greatest? Kailan daw pinakamataas ang kanyang kinetic energy? Okay? So, ang pinakamataas na kinetic energy ay pinakamababang potential energy. Pag pinakamababang potential energy, pinakamababang height. Tandaan, nalagay ko dito, highest kinetic energy equals lowest height. So, hahanapin mo dyan, saan dito yung may lowest height? Okay. And, ito si letter E. So, ang answer sa number 3 ay letter boy. Opposite naman ang hahanapin natin pagdating kay potential energy. Kailan magiging greatest yung potential energy? Kung yun ang hinahanap nyo, pinakamataas na potential energy, ibig sabihin nun ay pinakamataas na height. So, hahanapin mo dito A, B, C, and D. Saan dyan ang may pinakamataas na height? And obviously, it is letter C. So, ganyan po sagutan ang problems regarding kinetic and potential energy. Tandaan po ang idea na ito. Ang may pinakamataas na kinetic energy ay yung may pinakamababang height. Next naman po, number 5. What type of heat transfer is responsible for the formation of sea breeze and land breeze? So, first things first. Kailangan muna nating i-recap yung kaalaman natin pagdating sa heat transfer. So, may tatlong klase po ng heat transfer at nakadepende siya sa medium. Okay. So, start muna tayo with conduction. Ang conduction po ay pagta-transfer through direct contact. Okay? Through direct contact. So, ibig sabihin, yung kamay mo, kaya siya naiinitan dahil indirect contact siya dun sa lalagyan ng tubig na iniinit mo. So, tandaan, ang conduction ay direct contact. So, ano naman yung convection? Okay? Ang convection naman ay pagpapasa ng heat sa mga fluids. Ano ibig sabihin ng fluids? Mga liquids and gases. Okay? So, ang convection po ay pagpapasa ng mga init sa pagitan ng mga liquids and gases. At meron siyang rule madalas. May rule siya madalas. Kapag ikaw ay mainit, madalas yan, ang direction mo ay pataas. Okay? Pag ikaw naman ay malamig, cold, madalas ang direction mo ay pababa. Okay? So, yan po ang convection. Ano naman po ang radiation? Ang radiation ay pagpasa ng heat through vacuum. Okay? So, ito ay pagpasa ng heat through vacuum. Example po ng radiation ay ultraviolet radiation na kung saan nadadamage po ang skin cells natin galing sa araw. Ang araw ay sobrang layo, pero bakit tayo naiinitan pa rin? Ang heat kasi na galing sa araw ay nakakapasok sa Earth kahit na wala siyang dadaan ng iba. Vacuum lang. So, radiation po yung tawag doon. Isa pang klase ng radiation ay tinatawag na infrared. So, ano ulit yung infrared? Ito ay pagpasa ng energy sa napakaikling spectrum. So, example ng infrared radiation ay pagpindot nyo ng remote control, makakapagpasa siya ng energy or data dun sa TV at makokontrol nyo siya. And thermal scanners. Sinasalupo nila yung infrared radiation, kaya nagkakaroon sila ng idea gaano kainit yung isang organism. So, ngayon tapos na kayo sa background ng heat transfer. Isipin nyo na lang sea breeze. Okay, sea breeze, land breeze.
Diba, pag yung sea breeze, ibig sabihin niya yung malamig na hangin na galing sa dagat ay pumupunta papuntang lupa. At kapag land breeze naman, yung malamig na hangin galing sa lupa, pupunta siya sa dagat. So isipin nyo, land breeze, sea breeze, hangin, dagat, lupa. Yun dyan yung may kinalaman sa hangin at sa dagat. So, madededuce nyo agad na ang tamang sagot dyan ay actually convection. Okay? Bakit convection? Kasi may kinalaman siya sa liquids, which is yung dagat, and gases, which is yung mga hangin na umiikot tuwing gabi at araw. So, convection po yung tamang sagot. Ayan. So, nailakad ko kayo sa pagsasagot ng 5 questions sa General Science ng College Entrance Exam. So, hindi lang siya basta-basta review. Binabalikan natin yung mga lessons patungkol sa mga yun, which is kailangan na kailangan nyo. You need constant reminding of those lessons from grade 7 to senior high. So, yun po muna ang may offer ko sa ngayon. So, meron po ba kayong mga feedback kung ano po ang mga suggestions nyo na next nating pag-aaralan? Makiiwan na lang po siya sa ating comment section sa baba. Okay, maraming salamat po at mag-aaral ng mabuti. Ito po si Teacher Gian at salamat sa pakikinig.